Manalangin na, O Ginoo, pagkalugay kami grasya mo, balapang lamig panalapang kayo, ing kami mag-ibig, ing bebing pininyagan, ing pangamang tingin sa sarili, ipagkalugad kami sana sa kanang lumapan, ing espiritu ng Diyohan. Ibiyag ang mo, O Diyos, ing kapamilangan ng Kristo, anak mo, ang mabibiyag makahari ng bebing panalapang ng espiritu, Diyos magkakaging anak. Amen. Pamamas ng iba, libro ni Propeta Joel. Inyamin, nini pa, yung ginuyo niya yung masarita. Magbalik kayong anak ko, kabilugan niyong puso. Baka kayo nung pasitanis at magkalungkot kayo. Aliwa ang imalan ko, yung gagabakan mo, lunerin puso nyo, ilang gabakan mo. Kinong kayo, Diyos, magbalik na akong masibayo, uling pawayang lunos at pakalulu. Panayan kinanimwa, kitmwa niya kinanaka, at makasadyang miyuro king makatiling parusa. Nino yung makasaling iya magbalik, iya mo manaliwa isip, hindi
Lipat mo kayong masusing pamang-ayun. Bawas kayong banal ang tipon. Ipunan niyo na rin tao. Payaos ye neto balit. Panyosan niyo lang itipon di makakwa. Ring sabrang anak, tipunan niyo lang. Pati na rin bihon ang pasuswan mo. Pati na rin bayong kasal. Payaos yun ang luwan balero, pantilaman datang. Pilatan ng portigo at ng altar ng pani, ng ministro ng Ginong kumangis doon. Gustal yung sa biyerdo, patawaran menino, ingkekang balen. Ene paboren bibilag ang kamarinayan ng sarili mong ibansyan. Panting bansa, era kami ibakan at gawan ng ikale. Era asabi ng tao ng kalimutan. Antay mo yung karelang Diyos, yung ginoo kanito, yung kasilunod yung kiyang labuan. Menulusyo, yung balen ang kayang pinili. Ama ng Ginoo. Salamat King Diyos. Malulus ka na o Diyos, at makikikang manulo. Paulining paragalong ka na ka, pakdan mo rin sa blang bewaan ko. Wasan mo kong palinis sa blang bewaan ko. King ka kong panakasala, linisan ko. Uling at kilala ko lang yung kaamong bewakan. At yung parating kaisipan ko, yung kaamong panakasala. Ika away yung kasalanan mo, alanang aliwa ko. Yung marong mepatan ko, king arawan mo. O Diyos, ilalang mo kong meto ang pusong malinis, at binan mo kong meto mabayo at matatag ay espiritu. Emo mo tatagin kikemang arapan, iem sana pakayo kako, ing espiritu mo banal. Ibalik mo
kapulman na rin Korinto. Kapatid, Ignatius Camiguel, bilang pinakatawa ng Kristo, ang tinamong Diyos mismo ay makaos kayo, king kapamilagan ni. At hindi kayo ay panas pumigil kayo, king lagyo ng Kristo, ang biyat ni. Sumot na kayo king Diyos. Kristo palayag ewang manikasala, dapat ang Diyos alang-alang kinakatamo. Biriyan ng nirigkan, hindi kinakatamo tamang kasalanan. Bagketaw, hindi pamayagang tamo kayo, hinitkan tamo, hindi kayong tamang makabuliran ng Diyos. Hindi pangalaw kumiking obrana ng Diyos, yayaos mimisan ba, hindi kapanandaman niyo. Ngayon pa, kurema sayang, hindi yung grasya ng Diyos. Huli sa sabyana, hindi panahon na karapat-dapat, kiramdaman dapat. Hingaldoning kaligtasan, sewupan dapat. Lawan niyo, hingeni, yanan yung panahon na karapat-dapat. Hindi, yanan hingaldo, ng kaligtasan. Ingamano ninyo. Salamat kay Diyos. Ligayang kapurian kaya Panginoong Jesus. Kayo nakakapag ng puso yung hindi makalang kayo, isiwala ng mo. Ligayang kapurian kaya Panginoong Jesus.
Quaresma Elizabeth, 40 days. Ane karapit yung pandemya, mereka yung kita quarantina, bagus, betul, iba ang quarantina na training kawal nila mereka Afrika, sinuman na maging ayaw ng sanibita, they protected that one. We, or the prophet, in acid Tesla, is to go in the desert for the experience of fasting and prayer. Alam niya yung desierto, pero ilan bien. Yakin, kung unang pamamasa, sa sensing nila ng gaya ng ilo, king patamuna, ang nagkapilan ng Quaresma, yung ilo na, kada patakalawang gawin, na kaya kahit ilo, yung sa sensing nila, yung Quaresma, itang hingin tayo. Yakin, ipapapustos ako, marikita ng kalman, magandaan ating Diyos, alikaw tao, pero kalpera tao mo in front of the cross, we are just access yet really down by God. Medyo yung tanda, ikikatang katabang tingalo, itingin, nakatatanda, ikikatang akin, mabibiyala ko sa dahil na tanda, ikikatang maligid. At kaya ito may passport, ang bawat entrance, exit, o kaya open, close na natin. Tingnan, tingnan ba, tingnan ba na? Tingnan ba kaya nalala? Tingnan ba tutulog kayo, tingnan ka mo, o ano ba ang may duro? Tandaan, tandaan, tandaan pa rin. Meron ka, tingnan natin na ito na aking biya reminders. Reminder na, kalpanaw kay teacher, sila pinang yan, time-out, ay, nakamanita kaya yung basketball. Ibig na do'y premier, isa, hindi nga mo, bukis terus agawa kita po. Ngayon, kung ako, may nabuwa niya pinagkakak theology niya po. At tatandaan niyo, kay Pangwa, niya nga, siya palapat, the EMDC, why may memorize ito. Kanina dapat Genesis 3 verse 10, ganda lang ang Bible, ganito ang buti, ganito ang kamang pagpuli na natin. From Tasyo K, from Tasyo Secretary na, mabalik ako na, ganito ang tawag, ganito ang pamilipat, at ganito ang mahal na buti na natin. Ang iniiwa niya po, Mark 1 verse 15, repent and believe the good news. Sister mo at may nabutan din kasalanan mo at salamat tayo ng mayroon kabalita. Kaya shortcut din yan po yan. Sumisi ka at salamat tayo ng mayroon kabalita. Pwede din. At tatala niya pero kasi abutan na niya kawakasan, namatayan, pusa din. At ipetro EMDC, pwede mo yung pagkakot din. Ang meron sabihin ko na susana ko pa rin ang tao na mga ito. Ganun ang mga tingin ito ng pamilya, tingin ito ng pamilya. Lalo po, gana. Ganun ang mga tao, tingin ito ng pamilya, tingin ito ng pamilya. Lalo po, gana. Ay, ito na simple, gana. Nung gana pa pamilya ko ito, kung wala ka na yung bigyan, hindi ka na ang pamilya, kaya na ako sabihin ka rin tao. Kung sinabi namin yung pagi, yung pakusasama ko, ganun lang tayo, kailangan kung gagawin ko sabihan, ng mga kailangan, itangan mga kailangan, alam itangan kailangan mo, muli lang kailangan mo, kailangan yan, itangan muli lang, itangan mga kailangan, sabihin ko itangan mga kailangan, kuya ko nagtindahan ng MBC, dahil yung mga sustain, di ba natin, mateka ang ulit na, mateka ang ulit, mateka ang ulit, mateka ang ulit na, yan ang pag-ibig. Yan po na nakikita ako, bisa na ito, mateka ang ulit. Po, ipapagpiling ang muking matapahan ng pagkita ko si Sisi, sisya pa ako, matapasadya ako, hindi ka kayo doon, at hindi ka lang pamasang panilig ng mahayan. We purify ourselves kasi and sell to others. We just live a purified version of ourselves. Hindi kayo kasi kailangan mo, kaya isang wala mo ito, may na, magbud, o kaya
Diyos, mapasikan ang kay Good. Usa rin kay katao, karinanan, ang Diyos ang kinis kay katao. Nuwari ko ba na rin ang kinis kay katao, kapag natanin po sa ini, kaya sa kami kay katao, kila niyo. At recap natin yung libro, bali po kita purpose driven life mo, by Rick Warren, may mahulo paraan. Siguro hindi ko resma, kapag susunod natin kay katao, pasulot ako ng makikip. Sinabi ko pa ng trilogy from Genesis 3 verse 19, part 1 verse 15 again. Ito yung system na nagiging kasalanan at sa pagkaya ng may pagpapita. Turn away from sin and believe the good news na natin. Kaya ako iba't iba't Diyos. Iba't Diyos, muli ka ang muli Diyos. Yung kumapit sa pwede, balik sa Benita, iba't ang Diyos. Yung muli ka ang muli ang Gino. Ikikak sila pagdiyanan, yung walang silbi. Yung muli, ikakauling dumilo ni Lazaro. Yung mabasa kay Isa, kay ikaw. Yung chapter 11, verse 25, yan natin. I am the resurrection and the life. Anyone who believes in me may not die, but may have an eternal life. Yan ang Jesus. Ako'y pamusin, biyang. Hindi mo maniwala na ako'y pake. Bigabihin na lang ang biyang na ang gagawin ko pala. Ikaw ang pumapake, mayayain ng kamatayan. Sulit ang pamilye. Sayang hindi ka sa salbabiyanan. Sayang hindi ka pamanulit, sakripisyo. At ikaw na rin kaya ng resurrection. Wala niya ang piyesta, tinawag na ang Father mo, kita kaya pamilya. At tinawag na kita kaya pamilya. At sabihan ng Father na karagana, hindi mo na kayo nito kasi kanina po, kaya pakikita rin, hindi po kaklase, kapag ikatansya niya naman, nakakapagpapatay. Ako rin ang pagkalang kami pagkalang susagyan, susadano. Hindi kaya kaya pagkalang kaya hospital. Ako po rin wala kong kumana. Kaya ba din yung solusyon na? Ang solusyon is the forgiveness from our sins. Ako, medicine po. Ako mana, yun po ang solusyon. Pero sa kaya tapatan, kung ako pumalit, hindi pati sa malit. Nagay sinabi ng klase, hindi pa natatlayan. Yakin pa kasi may bebe, hindi Diyos. Kita ko man ang magwala tayo, at hindi pa kasi may bebe. Parang yung kasama ko, kasi kaya pa. Kaya ako yung ganda yun, nakakapagpapagin na. Yung panaratamin yakin ng Diyos. Ayan ang ako. Nano naman yan, kita tao, kung na kayo sa atin. Hindi kayo mo yung mga pala ipalat na kami yung pagkakas na naman. Yung siyempre, kaya hindi ni Yesu Cristo. Yung po na aking king na natin. Ipalat na kami bago na natin kumakayan. O yan, kung hindi ka kapapagalan, so bigit. Ay, yung biyan na natin kami. Ito yan. Yan naman sa kitang takit, nato yan. Hindi na natin po sa Yesu Cristo, nato yan. Hindi ka na natin nagbiyan ng mga kabayo. Ayun, yung pinaging direksyon ng pinapakasan. Kini po nga, the purpose driven life. Ngayon pa po Rick Warren. What is tiring is not overwork but meaningless work. What is your intended purpose in life? Naman talaga yung balagaan ng ingge, may kumulingge. Kasi manisisipin na lang kay katao. Hindi para masik na permisyo o pagkalan na ako. Kababayan na ako, bakit pala pagkaliliari? Kaya kung tayo, naman talaga yung purpose nila. What is tiring is not overwork, but meaningless work.
walang di kaya kayo pumunta kapili nila ng mga kumunting natin. Kaya kayo pari, dapat may biyabigay pa rin ako sa kayo mga pagkulamin eh. Di kayo makalikot, kaya kayo lang, research ko lang. Kaya pala ulit kayo malaki, kamaan eh. Nakuha sa ating pagkakit si PBC, then i-referral na ako sa loob na ano. Kaya pala panyalan na kamaan eh. Sabi ko sa kaya ko naman eh. Lamot na ka, aking dating parokya, presidente ko, ito pala, may born again yan. Malagala pa, masaya ka pa rin, nakakataas siya, napatatas sa ating pamilya dito natin. Kaya subukan yung dating ang anak tapuin ngayon. Simbahan naman eh, ipag-ibada ko this morning. The priest is very lousy. Sorry, mami, dati hindi na ko na-challenge sa sinasabi ng paki. Ulit-ulit na lang eh. Bakit na ulit pa mo na ito? Minsan na tinggal kayo, minsan tinggal kayo. Parang kami yung mga papalag talaga na po na tinggal sa kayo eh. Susulit lang, yung usapan, ba't ulit kayo yung kanya na pupunta? Midwest na rin na kasi kung naman ka rin masaya eh. Dapat pa na manito lang saya, kung hindi lagi lang maili, kung hindi lagi lang mag-flow kung ito maili, kapit, malagay mo show time, favorite show mo, yan ang burika mo ba nila maili, mga yan. Panito na po, kaya hindi na mapaglasing, hindi na umasan sa ito. Kaya ikintekan, ibating, i-enjoy. Kauli mo kung kalapit natin hindi sa akin. Kaya karang ako natin igang mag-budget ng organisasyon, hindi mo ito saya. At siya, pera. Dengan beri-beri ko pera, saya beri-beri ko sa mga luho. Manito dapat saya ako. Anito na. The sure sign that God is in you is joy. And I shall overcome them. Yang manito tak saya, someone with two legs and top and thank Dios. It is joy in the enjoyment in of the Lord. And when you do His will, we will always be happy and laughing, but there is joy to when we do the will of God. Sana hindi Quaresma, makibalag na nagtutang. Namin para sana hindi kayo. Namin bigagat mo, saya ako tulang. Kasi ako katingin ang wala, hindi mo lang magpanagal kasi kayo. Igiting Diyos malagyan at gulang itira sa mga huli mo. Kaya rin ako na rin, misasabit. Gusto man, kaya rin ako, igiting lang kay Kristo, alam ng tula, alam ng hinggan, alam ng hindi, pagkalang yan yung maganda, igiting na rin ako sa Kristo. Talagang sa ako. Kalibran mo kapatid, ano daw ang 5 minutes na itingapo, at gabi ng tao, tingnan na hindi na tao makalis
Ingatan ang iba, Ginoo, pakiramdaman kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Kanting Kristiyano, lukarin man, makiban pakinabang ng aming Diyos, na hindi mananapanaw. Manalangin tayo, Ginoo, pakiramdaman kami. Kanting tao, lukarin man, mag-obrada para kakayaman, panagawa na rin ng ito, palugod-lugod, mapanaw, ng sao, ng Diyos, at ng kaligtasan. Manalangin tayo, Ginoo, pakiramdaman kami. Kanting sabdang ikasada, o pwede gam-gam na, o meron lang kasabantayan. Ibigay na lang ng Diyos, pinipiparaw ng Panginoon Iso, manalangin tayo, Ginoo, pakiramdaman kami. Balik tayo man, kaya sa tapos sumisi at tayong pulot, king kasalanan, king kabilubod tapong puso, at maglarang kasalan at may pasari at ready, king niyari kapatagtamo, manalangin tayo, king Ginoo, pakiramdaman kami. Hoy paming mayupaya, kay tulad mo makapagmalik ang kayong kapatalingan kaya, yung balay mo at sumuwi ang kayong kalinisan ng puso. Itiyagan ni ang kapapilatan ng Kristo. Amen. Amen. Kapapatuan, yung Merkulis na sa isang yung kapapilin mo ang fasting abstinence. Hindi ko rin kakao yung ibigay kay aning kapwa na nagiging ng diocese, ibigay ng kaludo, nagiging ng social scholars. Nagiging ng ko rin kakao yung Merkulis na sa isang ibigay kay aning kapwa.
kining mananaypay kay sibuling sa mga kabanalan. Uliin ka pang para ng kami. Pamanalan mo sa atin ang tao ng ng Espiritu. Para kay kami maging matao ng daya na ni Ginong Yesu Kristo. At tatandaan ko kay ng bimang ng sinadiyang. At bayan po sa din namin bien, ipamilasan ng patayan. Kinuwaling tinapin, e pasalamatan ng pagkinupi. Di asal ng DNA ng disipulas kan. Wala hindi ko anak ng niya, hindi ka na katawan, aminawa, marami kayo. At makanyan mo naman, may matikapunan, di maring kalis. Kasibayan kay pasalamat kayo, pinili kami disipulas na wala hindi ko matin po kanigin. Tinitingkalis ng tanang daya. Hingkaya ng bagong matingan na ng kamuntiman. Amin ko, para pinagdag sa katutaw. Bakit ang patawaran na rin kasalanan? Dabdagin bilang kapitagan ng andagang. Yung misteryo niya yung kasal pantayanan. Dahil pasalamatan kayo, hindi palilin kayo matapapagtala na naman sa mga at mapapabaming pagkakulang. Iiyasan ang isurusul, ikagawa na tayo ng Kristo, ikula na kami ng metong banal ng Espiritu. Kaya na may pahay sa iglesia ang kapalagalan ng meto yan. Ba't kaya na sa ating lulod? Kami na tayo palaginawan na kami pa. Florentina kayo nga sa mismo ating isang ng pati. Ipapagalang sa lahat ng tinibig ka ng kawasan, ilang nagsinimba. Kaya hindi ka magkasan, kapasalamatan. Ipapagalang pimasok kita niya, kami pakalagat kayo. Gano'n kayo karapat-dapat kami hindi anak ka. Ba't kami nagbihin pa rin ng Diyos. Kami nagsaro sa iba ng Esposo, ating sa Santo. At inupuan iba ng Korean, kikigama ng panahon, mawali ang kapal kayo na kasama, kapamilagan ng Yesu Cristo anak mo. Ikapamilagan ng Cristo, kampena kaya, ipamamayupay ang tutup, kanuning Espiritu Santo.
Ikapapanay kayong Panginoon ng Yesu Kristo, kinaming dalapamambos.
at Espiritu Santo, abayanan mo kami ipamagkakbeni kanitig Quaresma. Turuanan mo kaming mamati sa kanilatan kaming pusuri at pagkaramdaman ng siwala mo masasabi, magpayapa at talwag aking Diyos mo. At tabayanan mo kami karigdapat ng pamagayon mo at pamanisi, pamakapabalik kayo ng Ketro. Mong kalayan ng matibay disposisyon, manakit, abad, patatapay niya kung kapapurihan. Rin niya sa expression na alam sumuyo kero at kaligkaparang ng tao, kanlugan na pamparapin niya kung ganaka. Mananas na yung klase ng pamanalangin, pamagayon, at pamagservisyo, dibayan ng biyento ng kapasalamat, musaya, at pinagdapat kayo ng bayo, Paano niya po sa pangasupling niya amin. Santo Cristo del Perdón, Pahalalan kami. Virgen y Lourdes, Manalangin kami. San Jose, Manalangin kami. Talagat ka po parting manalangin kayo ng mga ginagawa. O Ginoo, pasarap ng damigay para malitin sa sakramento ng gabi. Pagkalaman na kayo ng isang kasopan, maning pamagayuwi, makatulak kayo. Diyan kami kapagalataan ng Kristo, Ginoo. Amen. Kapagalataan, Merkulis Revelisa, at doon po ako kayo, ako pakangiling hati. At wala lang masinabi sa Estado, as well as Friday. Kaya tapos ang edad na 12, ang 16, kaya ako may masakit, bisang taong naman pati ako. O pwede pitaling na tumang years, alam nila na siyempre. Dito taong pagsakripisyo, pinagdala namin, kaya aling kapag envelopes, kaya pinagdala ng aking collect na ngayon ikaw ayun niya sa pagkasing kapasite, hindi na mga kaulit na rin makasama ka ang pagkakata at ako, dati ko rin isa na 6, at dati rin nga sa Santiago Paring Square, kaya nila galat na ito. At kaya galat na Sabado, kaya natin ang remains. Sana kaya natin ang nakabit yan natin ang manili. Alas 2 na alas 5. Alam ko participated class kanina. Sana alas 4 po yung isa din sa mismo. Kaya hindi namin sa Sabado, February 21. At February 26, isa ng bayan. Ito yung Puwebes ito, alas 6 makapag-usal lang. Ulo, walang meron ito makikita. Sana na kayo po, hindi masating ang kapagpasita ng Quaresma, makasisita po, nagpapatay ang solusyon, hindi kapatawaran ang amin. Salamat po. Yung ginawaman namin ang kayo, at kaya ang belis na po ating may bayang Diyos, yung ipa, yung anak at yung Espiritu Santo, Amen. yung misa bilang Meta kita pagpatulan untuk ikan Yesus yang di dalam dia kesakitan. Salamat kay Diyos. Kita
Yan, yan. Put the left and put the right. Yan, nakalastis. Why you film it? Why you film it? Timbang mo yan eh. Timbangan eh. Timbangan. Timbangan. Yan, timbangan eh. Yan. Tingnan mo ka to. Selfie. Okay. Narakagawan.
Jason.
Magrasma po kay Matamo. Kaya betapang panalangin tamo, ikapasalamatan dari Raymond Villarias, Eric Villarias and family, Maria Therese Mendoza, Maria Luna Rojas, Paloma family, Rodriguez Quijano family, Johanna Luna, Ariel and Piaget family. Kaya betapang ipanalangin tamo, kaluwang kapadalan dari Jamila Rojas, Troy Villarias, parang kapatang Miyang Lubi, Cesar Carmelita, Soylo, Hector, Luz, Fortunato,